Pulis sa aktong nagpapat-session ng 4 na tulak ng iligal na droga sa isang bahay sa Barangay Acau, Bawang, La Union. May target sanang isang individual ang pulisya. Pero mismo ang target ang nagpapasok sa mga asset sa kanyang sariling tirahan kaya naaktuhan ang mga sospek. Pero ang target na sospek nakatakas sa operasyon. Pero yung mismong target na taga roon sa mismong barangay Acau ay nakatakas. Kasi nung hawakan, nag-resist, nakatakbo sa mismong likod ng bahay. Kaya sa ngayon, at large siya. 4 nang arrested. Yung 3 doon is taga Bakaking Central, Baguio City, tsaka isang taga Bunbuneg, San Gabriel, La Union. Pake-paketeng sachet na naglalaman ng shabu at may halagang 68,000 pesos. At mga pakete na naglalaman ng dried marijuana leaves na aabot sa 12,000 pesos ang halaga ang nakumpiska ng otoridad. Kasama rin sa na-recover ang iba't ibang drug paraphernalia. May posibilidad na galing din sa kanila kasi may information na yung isa sa kanila is HBI. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na tumanggi na ring magbigay ng pahayag at sinampahan na ng kaukulang kaso. Positibo sa drug test ang lahat ng mga sospek. Sa ngayon is talagang gano'n, dinideny talaga nila pero makita naman natin sa resulta ng drug test na positive lahat sila sa shabu. Patuloy naman ang manhunt operation sa nakatakas na sospek. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.